Birds! Ika ba ni Yapon pita si Nuang? Oh no! Ika na ako maluman! Tugtog ko kanya mata silpon ng kiga, ma'am. Sige. Na kayo na! Mula ko ako nyuta, nakaindahin kayo mulay. Isi kayo tayo mangyapunan. Pailaan, kita nyo lang karong nagsilsilpunan dito yan. Nagmay lagi pinagsungsumpa na dahi kuwin na yan. Alay! Iyawa mo man nata binarasig nga dito na abay mo. Ta ako ha. At dati pa kagamitak. Yang isturbo na dahi tuwin ay. Dito na atang malagayam eh. Daytoy tipang maluking ka. Nagbados ka laki di nga upingin na ya.